Yun pa. Nakuha. Tangina mo, kanina mo pa ako, flame shot, hayop ka eh. At least sa shutdown yung ano, Saber. Ikaw yung nang-i-invade sa akin kanina, ano mo mag-i-invade sa'yo? Avoid it. Or just undertake it. Pa-isa ang puta. Tangina, huliin mo kung kaya mo. Hindi yung mag-test na pa isa. Ano? Tangina mo ha? Ay, sorry. Ay, sorry. Ang Puta trip kayo na, ka. patipi lang ako. Sorry. Ay, hindi na. KS pa si Kim, ano ba yan? Napatipi lang ako. Tangina, alam ko na gagawin niya eh. I shall Tara dyan, Miss Jedi. I'm coming home. Gagawin na patay si Jed. Nice one. Basag. Putang ina ka! Ang hit ka pa ng tao. Pinalikan pa ako ng Bakit Tori. tagal naman ang ano nito? Ayop na Tori na. Dalawa na ako niyan. Tangina, tagal naman ng hype na yun, gago. Bakit? Ay, pinatay si RJ. Ay, sorry. Ang inang Tori to sa top ang puta. Nakakadalawa na to. Yung previous game tsaka ngayon. Lubap mo, RJ. Wala ako tol, Tangina patay mo. ako. Kunin mo, pre. Ilalim mo sa Tori. Ilalim mo dito. Yan. Oh. Reset yan. Tara, habol ako. Kaya may Winston pa ako. Cancel na. Ginawa ko na RJ ah. Gege. Ito akin, no? Akin na itong putang na si Silvio na to. Nagalag cellphone ko dahil sa Shopee. Hayop na Shopee na to. Putang inang yan. I-disable mo kasi yung notification, ba yan? Wala kasing blue eh. Nakuha agad yung ano eh. Nakuha ko yung blue eh. Makukuha pa nila eh. Pag hindi yung nakuha pa ng Cecil yun, ano yan, medyo, ano yan, Oo, yari tayo dyan. armado na. Tangan ang bilis mantusok ng fishball ni Miss Jedi, oh. Bug. Tusok. Ay, gago. Yan. Aray. Bari mo na. Game. Ay, game ano. RJ. Ano, Lord, kaya? Ay, huwag na. Gigi, Wag, ito na ako. reset. Nakakonsila na ako. Yan. Conceal. Wag na. Contact fighter ka. Ulo. Tek na, naglalag ako. Pasok ka. Elisa! Ay, gago naipit ako! Uli, nice one. Buhay yung ano, Saber ah. Pero walang ulti yan. Bili ka bago ulo. Need blue. Ah. RJ, ba't di ka na naka-live? Bago, di ko Alin mo, napindot bago? yung Winchan. Putang ina. Hindi ko pala napindot. Okay na. Inis. Nakalive ako, gago. RJ, ba't di ka na naka-live? Nakalive ako, Naka-live? gago. Nakalive. Bago. Hindi. Huwag ko kasi mag-live ang puta, hapon pala nag-live mo. Oo, tanga, doble kayod ako ngayon, pre. Wala akong ginagawa eh. Dapat nga umaga eh, 3 beses eh. Umaga, hapon. Naglalord. Doble kayo. Kayo din ang likod ko. Ayoko. Nagro-roll. Sumahin pag kinakayod yung or baby. just undertake it. Kayo din mga likod ko. Ano? Alambot? Ano ko rin kinain niya? Ay, chicken. Tara. Bibi, gago, talunin ka niyan. Doon na pala. Talunin ka niyan. Tara, Kim. Tara. Walang ulti. Di ramdam yung Franco. Putang ina. Ba't tumitipi yung hype na ano eh, Saber? Mamaya sa akin. Yung Lord ah. Hindi, pagising ka Si naman eh. Rold. Sa bawas si Rold. Luba pa ako ito, nakunin ko lang. One fatal blow is more than enough. Ingat RJ.
Sa akin. I shall do what I deserve. May flicker na yung Layla. Hoy, umalis ka dyan yung punan ko nakalagpo ka. Tayo na. Nice. Amos ah. Kulit to. Kulit to Saber. Habol na habol. Ang ina, gustong gumante. Layla, pre-hit oh. Sige ako na dito. Naunahan ako! Go. Lagi kayo yung ano eh. Stand, back. Saber! Yung Layla. Okay na Putang ina mo. Hindi ko abot yung Layla eh. Ang sikip doon. Nandun ako sa Layla, kaso nandun yung Saber, lumikod. Pero buhay naman yan. Tinipi yan. Ang sikip doon sa ano na yun. Sa area na yun. Wala, buhay pa si Benson. Goods pa yan. Laro tayo IQ, ayoko sali. Tumitip.